Good morning to our media partners and those watching on DOH social media channels. Welcome to today's Media Forum, Friday, October 29. Now to open our Media Forum, may I call on Yusek Maria Rosario Singh Berhere. Yusek. Yes, good morning Jolo. Magandang umaga po sa inyo. Happy Friday. Ngayong gugunatiin na po natin ang Undas. Ito pong All Saints Day and All Souls Day, November 1 and November 2. Pinapaalala po natin sa lahat ng ating mga kababayan, sarado po ang ating mga sementeryo, memorial parks at columbariums para sa mga dadalaw simula ngayong araw, October 29 hanggang November 2, ayon po sa Department of Interior and Local Government. Gunatain na lang po natin ang alaala ng ating mga pumanaw na mahal sa buhay sa ating mga tahanan at doon na lang muna po tayo magdasal. Umiwas muna po tayo sa mga pagtitipon na maaari maging dahilan ng ating pagkakaroon ng sakit ng COVID-19. Para po sa ligtas na paggunita ng Undas, amin pa rin pong pinapaalala ang palagiang pagsusuot ng tama ng face mask at face shield, pag-iwas sa mga 3Cs areas, closed, crowded at close contact settings. Dumistansya po tayo sa ating pong makakasalamuha ng mga tao. Madalas po tayo mag-ugas at mag-sanitize ng kamay. Kung bibisita po tayo sa ating mga mahal sa buhay sa sementeryo, lagpas ng mga araw na hindi pwede, tayo po ay maglimita. No? Pag nakita po nating marami ng tao, wag muna po tayong tumuloy, magpa-reschedule na lang po tayo. Wag muna po tayong lumabas ng bahay kung sakasakaling tayo po ay may nararanasang simptomas ng COVID-19, mag-isolate na po tayo agad para hindi na po kumalat sa ating pamilya. Lagi po nating tatandaan sa lahat po ng ating gagawin, mahalagang isinasaalang-alang po natin ang kalusugan at kaligtasan hindi lang po ng inyong sarili, ngunit pati po ang mga kaligtasan at kalusugan ng inyong mga kamag-anak, mahal sa buhay at ang ating komunidad. Mariin po naming pinapaalala na sa kabila po ng nakikita nating pagbaba ng kaso ng COVID-19, patuloy pa rin po tayong sumunod doon po sa mga safety protocols na aming laging pinapaalala para maging ligtas po tayo lahat at magtuloy-tuloy na ang pagbaba ng mga kaso. Piliin din pong magpabakuna kung kayo ay kabilang na sa eligible population. Ang bakuna po ay isa sa pinaka-epektibong public health interventions at subok na po ito. This is safe and this is going to protect all of us from COVID-19. Over to you, Jolo. Maraming salamat, Yusek, for giving us those reminders. For our media questions, we go straight to the question of Caroline Bonkin from CNN Philippines. Her question, some local tourist destinations are no longer asking for a negative RT-PCR or antigen result from visitors. What is the DOH take on this? Okay lang po ba na wala ng testing requirement? Caroline, simula't simula naman, di ba? Kami ay hindi nag-advocate ng screening of the borders using RT-PCR or any other type of test. Ang lagi nating sinasabi, ang atin pong pinapatupad is risk-based testing. Ibig sabihin, kapag ikaw ay may simptomas o di kaya ikaw ay close contact o may exposure, tsaka tayo nagpapatest. For the borders, we have long been advocating na atin lang pong ipatupad ang symptom screening and exposure screening. Kaya dapat po sa ating mga borders, sigurado tayo na yung ginagawang screening ay hindi lang yung chinecheck yung temperatura ng isang tao. Dapat kinukuha po natin yung history ng tao kung merong history of exposure or meron mang history of symptoms so that we can be able to isolate or quarantine these individuals agad-agad sa borders kung sakaling mapatunayan natin meron ngang ganitong mga exposure and symptoms. Now, with regard to pagpapaalis ng RT-PCR or antigen test na requirement dito sa borders sa ating mga local governments, that has always been the prerogative of our local governments. Nasa resolution po yan ng IATF na sinabi naman na hindi tayo nag-advocate for that, na hindi natin nire-require yan. Ang atin lang symptom and exposure screening, ngunit nakalagay dun sa IATF resolution, if local governments would feel or would think na ito ay kailangan nilang ipatupad, meron ho silang authority for that. Kaya po iyan ay nagkaroon ng mga ganyang pagpapatupad o implementasyon. Ngayong tinatanggal po nila, hindi po natin kailangan mangamba dahil kailangan lang po talaga ang border screening ay maging mas maayos. Pangalawa, yun po mga ating mga kababayan na biyahe. Sana po kapag kayo ay nakakaramdam na ng simptomas o di kaya kayo po ay alam nyong na-expose kayo sa isang taong confirmed positive, huwag na ho kayong tumuloy sa pagbabiyahe nyo. Thank you po, Yusek. The next question is from Joanna Casilao of GMA News.
USEC, may update na po ba doon sa letter of intent na sinubmit ng DOH sa FDA for the amendment emergency use authorization? Same question with Aiko Miguel po. Do we have an update na po sa EUA application of DOH to FDA for amendment of COVID-19 vaccines for booster doses po? Yes, no. So Aiko and Joanna, kami po ay nakapagkaroon ng pagpupulong with all experts early part of the week. And dun po sa aming pagpupulong na yon, nakapagkalap pa tayo ng additional evidences regarding boosters and third doses. At ito po ay lahat isinumite na natin sa Food and Drug Administration. The process will not be very easy and fast kasi alam natin na yung atin po mga ebidensya all over the world, very scant pa rin for third doses and booster doses. Kung mapapansin nyo po, even in other countries, the decision to do third doses and booster doses are government decisions. Hindi po kumpleto ang ebidensya, pero nagdidesisyon na ang mga gobyerno ukol dito. So dito po ang Food and Drug Administration natin gusto lang makasiguro na alam po natin na it's really going to be safe and ito po yung magiging epektibo para malabanan pa natin patuloy ang COVID-19. So kailangan din busisiin maigi at pag-aaralan maigi ng Food and Drug Administration po kasi yung issue or the consideration on the homologous versus the heterologous vaccination. Ano po ba yung mga bakuna na kailangan o maaari na ibigay for third dose or booster dose across the different vaccines that we have? We need to understand dito po sa Pilipinas, meron ho tayong maraming platforms of vaccines na ginagamit. It's about 7 or 8 platforms of vaccines compared to the other countries which are only using 1 or 2 or 3 types of vaccines. So mas mahaba po ang pag-evaluate, mas mahaba ang mga konsiderasyon dito po sa ginagawa ng FDA. But definitely, lalabas po yan by November para po makita natin kung ano po talaga ang kailangan nating ipatupad kapag inumpisahan natin itong implementation. Thank you po, Yusek. Another question from Joanna Casilao. Hingi lang din po kami ng comment on the Bloomberg Report. A similar question din po from Greg on the Bloomberg Report, recent Bloomberg Report po. Yes, no. So Joanna and Greg, and I think si Rafi asked me yesterday regarding this matter. No? So unang-una, lagi naman namin sinasabi, ito pong mga pag-aaral na ito, these are researches and analysis that are being done. Bukas naman tayo lagi. And actually, pag tinignan ho natin, nakakapulot naman po tayo ng mga ways to improve kapag tinitignan natin yung mga pag-aaral. Kaya lang, pag tinignan ho natin kasi sa kabuuan, unang-una, they did not include all of the countries all over the world. No, they just included a number of these countries that they were able to rank accordingly. Pangalawa, lagi kong sinasabi ito. No, I just like to explain to the public. Ang bawat bansa po may iba-iba tayong konteksto. We cannot be compared to the United States, for example, because even before the start of the pandemic, their health system, robust na talaga yan. High income yan eh. Diba? Marami na po silang resources talaga to start with. And nung dumating na ho yung pandemya, dumating ang mga bakuna, lalo po natin nakita yung stark difference across these different countries. Dahil nasa kanila yung resources, nasa kanila yung manufacturers ng bakuna, definitely, talagang sa kanila po, no, these high-income countries will have the share of these vaccines. That's number one. We will always have different contexts. We cannot compare an apple with an orange. Hindi po pwedeng ganon. But, the analysis is there, the research is there. Tatanggapin po natin yan, naandyan yan. Gagamitin natin kung anumang mga punto ang sinasabi nila. But just to tell everybody and the public, hindi po kami nagpapabaya sa ating response. No? That's one. We just want to tell everybody, mula't mula pa ho, nakita ho natin kung paano nag-improve ang state ng ating pandemic response. From just one laboratory in the outset of this pandemic, we now have almost 300 laboratories. From one just quarantine facility, we have about how many beds? More than 100,000 beds. Just to say, no? And yung bakuna natin, nung una po, we were just averaging 300 vaccines or jabs per day. We're now averaging almost 600,000 jabs per day. We just reached the 100 million na bakuna na nadala dito sa ating bansa. So pag tinignan ho natin, different ang context natin with the other countries dito sa ating bansa, let's focus on what's happening in our country. Our case fatality rate or our deaths had been lower than the global case fatality rate for so long already. Opo, may mga namamatay. Talaga pong kasama yan dun sa
realidad natin dito sa pandemya. But we have been able to contain it and to make sure na yung mga namamatay, yung mga severe infections na ospital, gusto natin i-control at gusto natin mababa lang siya. Dahil iyan po yung pinaka-goal natin dito sa pandemyang ito, to reduce the number of mortalities, to reduce those having severe infections so that our health system or hospitals will not get overwhelmed. Another point that I'd like to raise, dito po sa analysis nila, they measured, no? Sabi nila yung 3 months na deaths at saka 1 buwan na kaso. Hindi po naging pare-pareho sa bawat bansa ang pagdating ng Delta variant o yung pag-peak ng mga number of cases. You'd find that as early as April and May, other countries are being overwhelmed already by this Delta variant. Nung dumating po sa atin at tumaas ang ating mga kaso, ito na lang pong period na to na nag-a-analyze na sila. So when you compare us with the other countries, definitely, kapag pinagtignan natin ang cases and deaths, talagang hindi po tayo talaga magra-rank ng mas mataas dun sa ibang bansa dahil yun pong ating pagtaas ng kaso ay ito lang during the time that they are analyzing. So these are the points that we'd like to raise. Although katulad nga ng sabi natin, wala naman po tayong magagawa dyan. Yung mga researches, analysis, talagang bukas naman po lagi ang ating gobyerno para dyan. We'll get points for us to improve. But we would just like to tell the public kasi minsan ito pong mga survey na to tsaka analysis, nawawalan po ng loob ang ating mga kababayan. Na sana po hindi tayo naapektuhan ng ganito. Focus lang tayo sa ginagawa natin sa ating bansa. Focus lang po tayo. Tuloy pa rin ang gagawin nating response at mas pag-iigtingin pa rin po natin. Thank you po, Yusek, for the clarification. The next question is from Kathleen Davilla of the Philippine Daily Inquirer. It was mentioned in an online forum with health experts yesterday morning that WHO and DOH have invited Philippine hospitals to participate in the study on the use and effectivity of monoclonal antibody treatment, Ronapreve, antibody treatment. Following its recent EUA approval by the local FDA, can you confirm po the supposed study of Ronapreve in the Philippines? Has this study begun po, Yusek? Kathleen, alam mo, wala po kami sa radar namin na any study at all regarding Ronapreve. Ang Ronapreve po may emergency use authority na, no, dito po sa ating bansa. At ibig sabihin kapag may emergency use authority, ibig sabihin po nun, ito po ay meron na siyang phase 3 clinical trial. So ito pong pag-aaral kung sakasakaling meron ay atin pong i-verify. But we also coordinated with the Department of Science and Technology and accordingly, wala rin po sa radar nila, no? Walang nagsasubmit sa kanila. It might be that there might be some private investigators, no, or private proponents for research na gumagawa po nito na hindi pa nakakapag-inform sa Department of Health or sa Department of Science and Technology. But again, let me just remind everybody, the Ronapreve drug already has an EUA. It can already be used by our hospitals, by our physicians for their patients. Thank you po, Yusek. The next question is from Aiko Miguel of UNTV. Is there already a price regulation for Molnupiravir? How much will each pill cost? Paano po ang proseso sa pag-procure ng LGU sa Molnupiravir? Will there be a tripartite agreement gaya ng COVID-19 vaccines po? Aiko, ang Molnupiravir, wala pa siyang emergency use authority. Nasa stage pa lang siya ng compassionate special use dito sa ating bansa. Ibig sabihin, kapag compassionate special use, wala pa siyang authorization dito sa ating bansa. Kaya kapag may gustong gumamit ng Molnupiravir, ito po ay ina-apply sa Food and Drug Administration ng mismong ospital na gagamit o di kaya yung mismong physician na gagamit. And meron hong mga kaakibat na accountabilities ang ating mga doktor at mga ospital kapag ginamit nila ang Molnupiravir under a compassionate special use permit. So sila po ang magiging accountable whatever will be the reactions of the patient, no, sa outcomes ng pasyente. Dahil nga po katulad ng sabi ko, EUA pa lang. So kapag ka nasa compassionate special permit pa lang na level ang isang gamot po, hindi po tayo nagkakaroon ng tripartite agreement with any entity. Dahil hindi pa ho natin to pwedeng ipagbili o bumili tayo ng pangmalawakan dahil wala pa ho siyang authorization to be used. It can only be used through a compassionate pathway kasi dinidim na yung benefit is outweighing the risk at kailangan because there is a public health emergency. So having said that, Aiko, hindi pa rin tayo pwedeng mag-issue ng SRP
suggested retail price kasi pinag-aaralan pa ito. Kailangan lumabas muna ito dun sa living CPG guidelines ng Department of Health para ma-rekomenda at saka magkakaroon ng SRP ang isang gamot. So again, let me remind everybody, nagkakaroon ng confusion between Ronapriv and Molnupiravir. Ang Ronapriv, meron na ho tayong emergency use authorization. Maari na po itong gamitin ng ating mga ospital. Maari na rin mag-procure. No? Meron ho kaming ilalabas na policy. It's an admin order kung saan this is an admin order among the investigational drugs that we are using for COVID-19. Because usually, ang may EUA po kasi ang Department of Health. We are now delegating this authority to procure dun po sa ating mga sa ating mga ospital para makakagamit na sila agad-agad nitong investigational drug. So we are just waiting for it to be signed tapos po mag-uumpisa na ho tayo niyan. That's for Ronapriv, no? Ang Molnupiravir, CSP pa lang ho siya. So hindi pa ho siya pwedeng gamitin ng kahit na sino. Kailangan mag-apply ng Compassionate Special Permit sa FDA po. Thank you po, Yusek, for the clarification. The next question is from Red Mendoza of the Manila Times. Ano po ang napag-usapan sa WHO Western Pacific Regional Meeting and ano po ang mga naging tugon ng Philippine delegation led by SOH? Yes, no? So Red, naka-post lagi araw-araw itong WHO na briefing, no? At ito po ay naka-stream live, no? So pwede ho nating puntahan yan kahit sa WHO website. Kung na-miss nyo yung mga initial days, naka-post ho lahat ng mga sessions dyan. When you look at the program of the WHO, it doesn't really focus on COVID-19 pandemic response lang. Pag tinignan ho natin yung buong programa, it's really about universal healthcare. It's really tackling on specific priority programs like tuberculosis, the use of alternative medicines, at primary care po ay malaking usapan din po dyan. So it is not really just COVID-19, although there was a special session on COVID-19, mga side session po nagkaroon, pero ang talagang kabuuan po, it's really about the priority health programs across the globe when it comes to public health. Thank you po, Yusek. For the next question of Fred, how can we be assured that ang loosening of restrictions based on Alert Level 2 will not possibly lead to a possible resurgence of cases? Similar question with Greg po. Are we ready for Alert Level 2 in NCR po? Well, hinahanda natin. Kaya nga kahapon nung nag-IATF, atin pong nai-advise ulit. Nagpakita tayo ng mga puntos sa ating mga member agencies ng IATF na hindi po natin dapat antayin. Nabating tayo sa Alert Level 2, tsaka tayo maghahanda. Ngayon pa lang, lahat ng LGUs were instructed, prepare already because we are seeing cases declining in all parts of the country except for some, no, na medyo nandyan pa rin sila dun sa high risk na case classification, pero marami na ho, no, ang nakikita natin na talagang papunta na dyan sa direksyon na yan, nabababa talaga ang alert level. So we were able to advise the DILG at iba pa hong mga pamunuan ng ating mga miyembro, no, ng IATF na dapat handa na lahat to shift into this alert level 2. So how do we prepare para sa isang alert level 2 na level, no, ng isang area, no? So kailangan po very capable ang local government to do our PDITR plus response. Kasi pag tinignan po natin ang alert level 2 restrictions, maluwag na po 'yan, ano? Although hindi po natin tatanggalin lahat ng restrictions, yung 3 Cs po, 'yan pa rin ang ating framework. Pero of course, mas maluwag 'yan kaysa alert level 3 and 4. Kaya dapat handa tayo that we can be able to manage and control kung sakasakali na may puputok na mga kaso. Granular lockdowns, active case finding, intensive testing, contact tracing, isolation, shortening the duration from detection to isolation. But what would be most important at gusto ko pong ipaalala sa lahat ng ating mga kababayan, dun sa tanong ni Caroline, paano ba natin masisiguro na hindi po tayo magkakaroon ng resurgence o pagtaas uli ng kaso kapag tayo ay na-de-escalate sa alert level 2? Magtulong-tulungan po tayo lahat. Tayo po lahat, bawat Pilipino may obligasyon at responsibilidad na sumunod sa mga pamantayan pangkalusugan. Ibig sabihin, safety protocols. Isuot lang ho natin yung mga mask at saka face shield ng tama.
Huwag pupunta sa matataong lugar, palagi ang mag-ugas ng kamay, do physical distancing, pumunta lang dun sa mga areas or sa mga enclosed spaces na merong safety seal. Yan po ay isang kumpiyansa na maaring magkaroon kayo. Kapag pumunta kayo sa isang establishment with a safety seal, you are assured na safe po yung establishment na yan. And napaka-importante po sa mga panahon ngayon, magpabakuna na po tayo. Ito po ang pinaka-importante aside from the safety protocols na makakaprotekta sa atin para hindi na muling bumalik ang pagtaas ng kaso sa ating bansa. Thank you po, Yusek. For the next question of Fred, HPAC said na dapat i-address ng DOH na ang COVID virus airborne at dapat i-address ang air quality sa lahat ng mga establishment. Ano po ang masasabi ng kagawaran dito, lalo na ang established truth naman po sa COVID virus ay droplet transmission po? Yes. Let's try to Let's try to clarify this. Wag hong maguguluhan ng ating mga kababayan, ha. Ang sinasabi po ng HPAC ay dun sa enclosed spaces at meron naman po talagang ebidensya. Tama po kayo, droplet transmission talaga ang major mode of transmission ng COVID-19. Pero sinabi na po based on evidence na kapag kayo ay nasa enclosed space, mas nagli-linger longer in the air ang virus. Kaya nga po sabi natin, adequate ventilation is very important, especially in these enclosed spaces, para tuloy ang daloy ng hangin, hindi nagsistay ang virus doon sa loob ng kwarto o sa loob ng halimbawa conference room. So what HPAC is saying, ventilation standards are very important right now that we are gradually reopening the economy. Kaya nga po tayo, DOH, agrees with HPAC on this. Kaya po tayo ay nakapagbigay na ng rekomendasyon sa ating IATF, sa ating mga miyembrong ahensya dyan, na sana po itong safety seal maging mandatory na. Not to say na overnight mandatory na. Pagtrabahuhan na po natin because itong safety seal na po ito, na andyan po yung standard for ventilation among establishments, among workplaces, among schools, and even the other settings, no, ina-adapt na po natin ang safety seal. So ito pong ventilation, napaka-importante, lalong-lalo na ngayon po na talagang nagbubukas na po tayo ng unti-unti ng ating mga industriya. Thank you po, Yusek. Another question rin po from Red. Sinabi sa isang study na ang double vaccinated na tao ay maaari pa rin makapagpasa ng virus sa isang pamamahay by as much as 38% kung ang tao ay hindi bakunado. Ano po ang magiging messaging ng DOH dito, lalo na at baka maaari itong gamitin ng mga nagtutulak ng mga anti-vaxxer at ng mga gamot na hindi aprobado tulad ng ivermectin? Well, Red, unang-una, no, nakapagpakita na po ang mga bakunang meron tayo ngayon ng kanilang effectiveness. We have seen that the vaccines have worked for all of us. Nakita ho natin na hindi po tayo na-overwhelmed nung dumating ang Delta variant. Bagamat nahirapan at na-challenge po lahat ng pwesto, even NCR and even all the hospitals were challenged. Pero we were able to get through that, no? And that is one of the biggest factors ay ang bakuna. Pag tinignan ho natin, ang bilis nating nakalagpas dito po sa challenge na ito because we have these vaccines with us. So ito pong bakuna nakapag-prove na epektibo para sa ating lahat. Ngayon, with regard dito sa sinasabi na kahit double vaccinated or fully vaccinated ka na, you can still pass on the infection, hindi po natin yan ikakaila. From the very start, we have explained to everybody na ang mga bakunang ito, primarily ang kanilang epekto against severe infections and against deaths. Hindi po natin tatanggalin and everybody has to be prepared and informed. Magkakaroon pa rin po tayo ng sakit in the long run. Kahit po bakunado tayo, we will still get COVID-19. Hindi yan ang pangako sa atin ng bakuna. Ang pangako sa atin ng bakuna, kahit magkaroon ka ng sakit, yung chances mo na magkaroon ka ng severe infections, yung chances na mauuspital ka at yung chances na mamamatay ka ay napakababa. So yun po ang pangako ng bakuna. Because even in real-world studies and even in the trials that were done, nakita naman yung efficacy ng lahat ng bakunang meron tayo against symptomatic infections. Hindi po nagwa 100% yan. Pero yun pong against severity, against hospitalization and deaths, yun po ang mataas across all vaccines. Thank you po, Yusek. The next question is from Greg Gregorio of TV5 po. Papayag ba ang DOH sa 100% capacity sa public transportation?
Wala. Unang-una, no? So pinag-usapan yan sa IATF kahapon. Hindi ko po pwedeng sabihin sa inyo, I am not in authority to say the decision, no? Wala po sa amin, nasa Office of the President. But what I can tell you, no? As we slowly open up the economy, workers are going out already and they need transportation to take them to and from work. So isa po yan sa konsiderasyon, kaya po pinopropose yan sa IATF. Ngayon, dati pa ho, meron na ho na tayo na ipalabas yung 7 commandments dun po sa ating pagbubukas ng ating transportation sector. Kailangan kang lagi nakamask, naka-face shield, may physical distancing, may adequate ventilation, bawal kang magsalita, bawal kang kumain, palagi ang mag-sanitize ng kamay. Meron din tayong tinatawag na apat dapat. Yung apat dapat, kasama po dyan yung ventilation, kasama po dyan yung palagian nakamask, shield, distancing. Lahat po yan ibibigay, no? At alam, may existing guidelines tayo. Alam yan ng Department of Transportation. So we will wait for them to draft their policy on how they can make it safe for people kapag in-increase na po ang kapasidad ng ating mga transportation. But sooner or later, alam natin, kakailanganin talaga ng public to. Ang kailangan lang po natin gawin, it's not just transportation actually. Sa lahat ng settings, kailangan paghandaan na natin how we can be able to have safe spaces, safe transportation, safe establishments, dahil alam natin papunta na ho ang direksyon natin dyan to this new normal. So kailangan lang pong balangkasin maigi ang mga patakaran, ang mga pamantayan, para maging sigurado tayo na safe po ang ating mga kababayan if they will be consuming this kind of service from the government. Thank you po, Yusek, for the clarification. I will be now moving on to the Zoom chat questions submitted by our media partners. So for the first question po, from Bons Magsambol of Rappler, why is that Sputnik vaccine not included in the list of booster shots recommended by HTAC? Bons, itong mga pag-aaral na sinusumite, no, yun lang yung may mga studies, no? Katulad ng sabi natin, lahat po na nagiging desisyon natin is based on science and evidence. And currently, ito pong mga bakuna na nasa HTAC na recommendations, ito po yung may mga pag-aaral na worthy na ipasok, no, dun sa kanilang evaluation. So katulad ng amin pong sinabi, let me just inform the public. Ang Health Technology Assessment Council is just one of the many experts, no, one group of this all experts group that we have. So may mga eksperto pa rin tayo na iba na nagbigay din ng rekomendasyon aside from HTAC. But definitely, kung ano lang po yung may available evidence, yun po yung naisama sa evaluation. Thank you po, Yusek. The next question is from Lee Aldous of GMA. WHO is tracking cases of the so-called Delta subvariant. May we ask for a comment? Yes, May, no? So kasi sabi nga ng WHO nung lumabas yung sub-lineage or sub-lineage ng Delta variant, ang sabi nila, this is a variant under monitoring, no? So, or variant VUM ang nakalagay dun sa article nila. So they are continuously monitoring this as to the transmission and as to the effect on the vaccines. Kasi syempre, sub-lineage yan ng Delta, and may assumption, no, na baka parang Delta rin ang epekto nito. So continuous ang monitoring. Pero ang gusto lang natin ipaalala sa ating mga kababayan, kahit ano pa hong variant ang meron na pumasok dito sa ating bansa, kahit ba yan Delta or yung sub-Delta variant na tinatawag nila, tayo po ay merong mga protocols sa pinapatupad at hanggang sa ngayon, proven po ang mga protocols natin that it can, no, prevent us from having this kind of infections or variants of concern or variants under monitoring, variants of interest, kung gagawin lang po natin ang tama. And of course, magpabakuna pa rin po tayo so that we can get more protection. Thank you po, Yusek. Next question is from Rafael Bosano. Like all other variants, it may only be a matter of time before AY.4.2 reaches the Philippines. After ng pagtaas ng kaso dahil sa Delta variant, masabi po ba natin na mas handa na tayo sakaling pumasok ang mga variant na posibleng mas transmissible at mas virulent pa sa Delta? Well, what I can say, Rafi, dyan sa tanong mo, no, parang no one can ever be prepared for any type of variant. Kasi pinag-aaralan di ba? Katulad yung Delta variant, o sabi nila ang transmissibility is this much. Sabi nila may immune escape this much. Pero hanggang sa ngayon pinag-aaralan, di ba? How much it has affected the vaccines, how much it has affected the different populations in the world.
So how can you be prepared when science and evidences are continuously evolving? So what we can do really is our system, no? Dapat in place, no? So that is how we prepare. Pero yung i-prepare mo na, oh, may dadating, very specific, 20% more transmissible, naapektuhan niya ng 10% ang vaccine efficacy, we don't have that data. So kailangan laging handa ang bawat bansa. Laging handa ang Pilipinas dapat. And based from our experience, I think we are more capable, no? As the peaks in the cases na raranasan natin last year nung tumaas July, August, ang dami natin natutunan dyan. Nung nag-July and August, dyan natin natutunan na magkaroon ng one hospital command, na magkaroon ng network of hospitals, na magkaroon ng appropriate referral system. Dumating ang March at April, ang dami pa rin natin natutunan. Diyan natin natutunan na parang hindi na tayo sukat, no, doon sa mga ginagawa natin, doon sa borders natin, kailangan natin palawigin. Diyan din natin natutunan yung biosurveillance na hindi na lang pwede na nandito na lang tayo sa Manila, kailangan na natin mag-expand. Dumating tayo nitong July, August, September, dumating ang Delta variant, mas marami tayong natutunan. Nakita natin, hindi na appropriate itong ginagawa nating pangmalakihang lockdown. Kailangan pala nagpo-focus tayo sa highly burdened, mas nakokontrol natin ang transmission. So these are the things that we learn and we think that we are more capable the next time around another variant will come in. Kasi alam natin pagpasok nila, mas anticipated na ang ginagawa natin dahil maaring mas mataas ang transmission, mas mabilis kumalat and all of these things. So I guess we learn along the way and the capabilities of our country has improved from the start of this pandemic. Thank you po, Yusek. The next question is from Kathleen De Villa of the Philippine Daily Inquirer. Is the formulation of a booster and third shot different from the initial shots administered in the primary series? Also, since we've established the difference between booster and third doses, has there been any application for a third shot from pharmas or dealers? Yes, Kathleen, no? So there is no difference. We are going to give the same formulation. Yan pa rin po yung nakalagay, no? Doon sa mga ebidensya rin na nakakalap natin from across the globe. Although, of course, Food and Drug Administration currently evaluating, malalaman natin kung sakaling meron mang magiging rekomendasyon na magbago ang formulation. But sa tingin ko, magiging pareho lang. Pangalawa, walang nag-a-apply na manufacturer for this third dose or boosters, and it is the Department of Health which is applying to the Food and Drug Administration. Thank you po, Yusek. Next question is from Caroline Bongkin of CNN Philippines. Bumaba na po ang kaso last time you mentioned. Hindi na reach ang expected increase in cases. Ano po kaya ang main factor bakit na-control ang further spread ng Delta variant? Sa tingin namin, Caroline, it's not just one factor, no? Walang main factor. It's a totality of all the different response strategies that we have done. So pag tinignan ho natin, halimbawa sa NCR, nakita natin from the prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. Tinitignan ho namin yan, ina-analyze natin yan sa isa-isa. So yun pong pauna nating mga lockdowns na ginawa, ECQ, MECQ during the start, it has helped us a lot. Yung border control sa pagsara dun sa mga bansang apektado talaga ng Delta variant, that has helped us a lot. Although nakita na natin, nag-transmit na siya sa community, pero nakita natin that further influx of these individuals with the Delta variant were controlled. Pangatlo, yung ginawa natin sa komunidad. No? We did this shortening of the duration. No? Nung ginawa natin yung granular lockdown, napaikli natin yung time na nadidetect ang kaso sa komunidad hanggang ma-isolate sila. And iyan napakalaki po ng naging epekto. Pang-apat, nakita natin na ang mga tao during this time na Delta variant, talagang nagtulungan tayo. Lahat sumusunod sa mga pamantayan. Kung may mga violations man, hindi po ganun kadami. And pinaka-importante, napataas natin ang pagbabakuna. Especially here in NCR, nakita natin that even though there were these granular lockdowns happening, may ECQ, may MECQ, tuloy-tuloy ang pagbabakuna. And we are now more than 85% here in NCR. So masasabi ho natin na na-protection na natin ang ating mga kababayan by doing this improved vaccination, intensifying our community response, and also doing control in the borders. Thank you po, Yusek. The next question is from Sheila Crisostomo. Kumusta na po ang supply ng tocilizumab and remdesivir?
Yes, no? So, ito, Sheila, itong mga gamot na ito, no? So, remdesivir, we do not have any issues on remdesivir even from the start of the increase in cases last July. Itong tocilizumab ang medyo nagkaroon tayo ng problema, and according dun sa manufacturer nila, supplier nila, nakausap natin dito, baka by second week of November magkaroon tayo ng stock. So, antayin natin yan. Thank you po, Yusek. Next question is from Andrea Calonzo po. Just to be clear on alert level, was there already a decision from IATF to shift NCR to alert level 2? Pag tinignan ho natin ang ating mga datos ngayon, currently, no, it's October 29. As of October 28 data, nasa moderate risk case classification pa ho ang NCR. So, ibig sabihin, wala pa ho sila dun sa level ng alert level 2. Thank you po, Yusek. Another question from Sheila Crisostomo po. Do you agree with Mayor Isko Moreno that charges should be filed against DNR officials responsible for the gathering of people in Dolomite Beach days ago? What is your advice to people who flock Dolomite Beach po? Unang-una, wala ho siguro kaming mandato, no, para magbigay ng opinion regarding the filing of charges against DNR officials. We leave that to the appropriate agency of government. Second, ang advice po natin sa lahat ng dumalo dito po o pumunta dito sa Dolomite Beach over the last weekend and kahit po ng mga days previous to that, tayo po ay mag-monitor ng ating mga simptomas. Tayo po ay laging alamin kung tayo ay may nararanasan, no, na pagsakit ng ulo, pananakit ng lalamunan, inuubo, sinisipon, nawalan ng pang-amoy, nawalan ng paglasa. Lahat po yan, i-monitor po natin. As soon as naramdaman po natin ang mga simptomas na ito, mag-isolate po tayo. Pinapaalalahanan ko rin po lahat ng pumunta sa Dolomite Beach nung pong mga nakaraang linggo at nakaraang araw, maaari lang po magsuot muna tayo ng face mask sa loob ng ating mga tahanan. Konting sakripisyo lang po yan, mainit, mahirap puminga, pero yun naman po ay makakasiguro na hindi po magkakahawa-hawaan dyan sa inyong pamilya. Thank you po, Yusek. From James Relativo po of Philippine Star. Ano po ang pinagkaiba ng booster at additional third dose? Difference po of booster and third dose po, Yusek. Just to clarify. Okay. So, nasagot na natin to ilang beses na, and actually ayaw na ho namin talagang pinapaliwanag o binibigay itong ganitong klaseng mga differences dahil naguguluhan po ang ating mga kababayan. We saw the confusion among the public. But just to make it official, no, at saka informasyon na rin para sa ating mga kababayan, ang third doses po ibinibigay sa mga taong hindi nakapag-mount ng appropriate immune response sa kanilang katawan nung binigyan po sila ng bakuna. So ibig sabihin po, ang isang tao na meron po siyang sakit o kondisyon na nakakaapekto, no, o nakakapanghina sa kanyang katawan, hindi po siya nagkakaroon ng adequate effect ng bakuna sa kanya. And these are the immunocompromised individuals. Halimbawa po, kayo ay may cancer. Kapag binigyan ho kayo ng bakuna, may mga pag-aaral na nagsasabi na yun pong response ng isang healthy individual ay hindi kumpara, no? You cannot compare dun sa response ng isang taong may cancer, for example. Dahil mababa po ang kanilang immune system, hindi po masyadong robust ang kanilang sistema sa loob, hindi nagmamount ng appropriate immune response. And based on evidence and studies, kailangan nilang bigyan ng third dose para makumpleto po ang series ng kanilang bakuna at mas maging epektibo ang bakuna sa kanila para sila ay maproteksyonan. Compared to booster doses, ang booster doses ibinibigay po sa mga individuals na nakikita na yung kanilang immunity which they got from the vaccine, the primary series, ay bumababa na, at kailangan ng maboost uli ang kanilang immune system. Gusto ko lang klaruhin, hindi po natin ginagawa na magpapa-antibody test tayo para ma-measure natin kung okay pa ang immunity sa atin o hindi. Hanggang sa ngayon, wala pa hong diagnostic method that can say that there is this correlates of protection na tinatawag nila. So kasi kapag tinignan ho natin ang response ng isang tao sa isang bakuna, meron ho tayong dalawang types of immune response sa ating katawan. Ang pinakauna, and we all know about this is antibody production. So ang mga tao, pag binakunahan, nag-i-increase po ang antibodies natin sa ating katawan para labanan ang virus na yan kung sakaling papasok sa atin. Pero meron pa hong isa
na sa tingin ko ang maraming tao ay hindi nila na alam pa ito. May cell-mediated immunity po tayo. So aside from the antibody protection or production, meron tayong cell-mediated immunity that also works, no? Bigay ng bakuna sa atin at lalaban against the virus. So hindi lang po antibodies. So when we get evidences, ang binabasihan po para magkaroon ng desisyon kung magbo-booster or hindi are studies done. No? Hindi po yung inisa-isa natin at nag-test tayo ng antibody levels. Hindi po iyon. May mga pag-aaral na pong lumabas tungkol dyan at yan po ang ginagamit ng ating Food and Drug Administration ngayon at ang ating mga eksperto para masabi no kung ang boosters ba is appropriate already or not. Thank you po, Yusek, for the clarification. May follow-up question lang po si Bonds. Does this mean those given with Sputnik V vaccines will not receive booster shots? Patuloy yan, Bonds, na pinag-aaralan. Ano? So kailangan, katulad nga ng sabi ko sa iyo at sa inyo, hindi lang po HTAC ang ginagamit natin ng mga eksperto, yung rekomendasyon nila na ginagamit. No? Actually, ang HTAC, ang kanila pong mga rekomendasyon, ina-update po nila yan every 2 weeks. So yun pong lumabas na HTAC recommendations last time, meron na po tayo magiging updated na recommendations pagdating po ng November. So interim po yan. So let us not try to focus so much on that. Huwag po nating i-base lahat ng ating isusulat ukol dyan kasi interim lang yan. Meron pa hong pwedeng magbago when they update that. And also, there are still other experts that have given their recommendations. And finally, Food and Drug Administration also have their evidences na kasama sa pag-aaral. So antayin po natin lahat yan para mas maging kompleto ang ating informasyon ukol dito. Yusek, if you have the data now po, several media partners are asking, pwede po malaman ano ang kailangan para maibaba sa alert level 2 ang NCR. What would warrant the de-escalation to alert level 2? Ano po ang indication? From Lee Alves and Caroline po. Yes, meron tayong metrics na ginagamit, di ba? Ang metrics natin para sa case classification or case trends, yung 2-week growth rate at saka yung ating average daily attack rate. Para naman sa ating hospitals or health system capacity, ginagamit natin yung healthcare utilization rate. So sa ngayon, ang healthcare utilization ng National Capital Region is low risk. Dahil less than 50% po ang utilization nila both in the ICUs and in the ward beds. Yun pong kanilang 2-week growth rate for the past week, negative na po. Kaya lang kahapon may nakita tayo na may nag-positive na 2-week growth rate among about 6 areas in the National Capital Region. Yun pong kanilang average daily attack rate, ngunit naka-negative pa rin, meron lang specific areas, yung 2-week growth rate. I just like to clarify that. Meron lang tayo nakitaan ng ganun, pero negative pa rin ang 2-week growth rate nila sa ngayon. Ngayon, yung average daily attack rate nila ngayon ay 7.4. Nakita natin talaga na slowly ay bumababa ang mga kaso. Pero for the NCR to be at that alert level 2, kailangan 7 or less ang ADAR nila. So, tinitignan natin kung maibababa pa ng tuloy-tuloy, kapag bumababa pa ang mga kaso tuloy-tuloy hanggang sa 1 linggo, malaki ang posibilidad na bumaba rin ang average daily attack rate ng National Capital Region to less than 7. Thank you po, Yusek. And may final message po ba kayo sa ating mga kababayan? Yes, so gusto lang ho namin magpasalamat sa inyong lahat. Alam po namin ang ating mga media partners ay katulong namin sa pagpapakalap ng tamang informasyon sa ating mga kababayan, which is very important at this point in the pandemic. Sa pagtatapos po ng media forum na ito, gusto lang ho namin manawagan uli ang kagawaran ng kalusugan sa ating mga local governments, sa ating mga national government agencies, na pag-igtingin pa rin po natin ang implementasyon ng ating mga polisiya, ng ating PDITR response upang patuloy po nating mapababa ang kaso. Bukod dito, gusto po natin paalalahanan lahat ng ating mga kababayan. May tanong po kanina, kailan ba tayo masusustain na ba natin? Pupunta ba tayo sa alert level 2? Meron ba tayong masayang Pasko? Lahat po yan ay magiging reliant, Ibabase natin yan at makikita natin sa mga susunod na araw at linggo kung tayo lahat ay makakasunod dito sa mga pamantayang pangkalusugan, yung ating mga safety protocols. So gusto ko lang hong ipaalala sa ating lahat. Lahat po tayo may obligasyon at responsibilidad na magtulong-tulong para patuloy po natin mapababa ang kaso. Palagyan po tayo magsusuot ng face mask at face shield. Umiwas po tayo sa matataong lugar. Palagyan po tayo mag-ugas ng kamay.
pupunta lang doon sa mga pwesto na sinasabi natin na safe para sa inyo. Yung 3 Cs po, yung closed with a probability of close contact settings, crowded. Wag na muna ho tayong pupunta pag nakita nating napakadaming tao doon sa lugar na yon. At ang pinaka-importante rin po para sa ating lahat, magpabakuna na po tayo. Isa po yan sa pinakamabisang intervention para mawakasan po natin ito pong sitwasyon na meron tayo ngayon at magkaroon tayo lahat ng masayang Pasko. So para po sa inyo lahat, maraming salamat ulit and happy weekend to all of you. Thank you, Jolo. Thank you, everyone. Happy. Thank you.